Alright, idol. So bago natin puntahan yung mga sample problems and scenarios natin, let me share you the secret na ginagamit ko para maging mahusay na subnetting or maging mahusay sa subnetting. Ito yung tinatawag nating finger subnetting at kung paano hanapin yung subnet mask gaya ng naon ng video, okay? So dito nakikita mo dalawang finger mo nakataligod sa'yo and then may mga values na 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, and 128. And then sa baba may kulay green 128, 192, 224, 240 hanggang 255, okay? So, yun yung tinatawag na sum values, yung kulay green, okay? So, meron tayong simple rules. Ang rules ko is count the number of ones using your fingers from left to right, okay? And then group them by 8 kasi kada 8 is 255, di ba? Tapos move ka na sa next octet. And then each one correspond to the sum value kasi kung itatapat mo yung mga sum values or yung daliri na yan, 8 daliri, katapat yan ng kada bit sa isang octet. Okay, nagigets mo? So, yung sum value ng last one, yun yung kukunin mong subnet mask for that octet. Okay, nagigets mo? Let's say for example, /27. So, maglagay ka ng 27 na ones, i-group mo by 8, and then sabi natin, yung sum value ng last one, kukunin mo dun sa sum values na nandito sa daliri mo. So, let's say, 3 ones ka, diba? So, bilang ka from left to right. 1, 2, 3. So, ang katapat niya is 224. Kaya siya naging 255, 255, 255, 224. Siyempre, yung hulihan niyan, zeros na yon kasi para sa host portion yon. Okay? So, /17. 17 na ones, divide mo sa 8. So, 255, 255. Meron kang isang natirang 1. So, yung value ng 1 na yun is 128. Kasi, from left to right, di ba? Yung sum values niya is 128. Isang daliri. Okay? So, /30. 30 na ones na magkakasunod. And then, i-divide mo sa 8. So, kada octet. So, 255, 255, 255. Tatlong 255. And then, meron ka natira na 6 na 1. So, bilang ka ng 6 na daliri mo. Diba? So, from left to right, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Papatak siya sa 252. Yung kulay green na, yung sum value yung hinahanap natin. So, kaya siya naging 255, 255, 255, 252. Napakadali niyan, idol. Kapag nakabisado mo yan, magiging madali ang buhay mo, makapasa ka sa CCNA at magiging mahusay kang network engineer. Okay? So, ulitin mo lang yan. Yung simple rules, yan yung simple process na ginagamit ko para masagutan yung mga subnetting questions even sa exam at even sa real world. Okay? Alright, so I hope you get it. On the following videos, meron tayong mga sample scenarios and sample problems. Gagamitin natin yan. So sana bago ka pupuntahan yun, bago ka mag-move on sa next module, next lesson, na gets mo na to. Okay? Alright, see you there, idol.